Sa dami ng serving ng Chowpan rice meal namin, nagugulat sila. Akala nila sakto lang, hindi nila na-expect sobrang dami, kaya hindi na namin minsan nauubos, especially yung rice. Biruin nyo, sa 190 pesos mo, may dalawang Chowpan rice ka na, may dalawang ulam ka pa. So kahit na nandito lang kami sa street side, ay pagmamalaki ko yung menu namin kasi I guarantee you, nasa puso and nasa dedication namin para iserve yung pagkain namin para sa inyo. And then once na tikman nyo po yun, sir, I guarantee na talagang fresh yung pagkain and then talagang malasa pa rin. Yung 190, Chowpan rice meal na dalawa yung rice, tapos consist ng sisig, lechong kawali, yempo, tapos tapa. Tapos sumunod na nun yung bulaklak, Hungarian, siomai, tapos yung chicken. Mahilig ang mga Filipino kasi talaga sa mga fried food eh. Number one, yung Chinese influence sa atin, especially yung Chowpan rice. Pasok sa panlasa ng mga Filipino kasi yung savory and yung saltiness ng menu namin. Number one kasi talaga, siguro masasabi kong binabalikan kami dahil every time na o-order po kayo, talagang sa harap nyo, lulutuin namin talaga yan. From rice to yung toppings natin, talagang freshly cooked po siyang naluluto. Yung mga sangkap po namin dyan, hindi namin tinipid talaga. Lalo na sa Chowpan pa lang, dahil ang crown and glory ng isang dish sa ating mga Filipino dahil rice is life, dapat doon pa lang masarap na yung atake mo sa menu na yun. Yung pinaka-best seller ko kasi yung Chowpan rice meal combo. Before, lang ako garlic rice. So sabi ko, ba't kaya hindi ko i-try yung Chowpan? Sikat na sikat kasi ang Chowpan dahil sa isang fast food chain. Ginawa ko siya. So yung recipe ko naman yung ginamit ko. Sabi ko, parang typical lang yung may Chowpan tapos isang ulam. Sabi ko, para mas more enticing and mas sagatin ng tao, ba't hindi ko i-combo? Kung possible naman. So yun na nga, nag-come up na dun sa Chowpan combo rice meal namin. Nag-start dun sa liempo sisig nga dahil parang almost buong ulam na ng liempo. Tapos sa sisig, kung nakita nyo naman po dun sa serving po namin, talagang hindi kami nagtipid. Kasi kung tutusin, sa 190 pesos, sulit na yun. Kasi kung bibili ka ng single order, normally nagre-range talaga ng 100 pesos yun. So 190, hindi na pa siya umaabot ng 100 kung isa lang, para 90 pesos lang. And then sumunod na yung budbud rice meal, medyo pumasok tayo ngayon dun sa mga healthy, para sa mga conscious sa ano natin. Yung budbud kasi, started dun sa Rizal. Ang tawag kasi dun, kaya budbud, yung kanin, tinap mo ng mga ulam and then yung gulay. Yun din ang concept. Ang akin lang, naka-arrange siya ng pahalang. So, para enticing pa rin tingnan. Kaya budbud siya, consist siya ng egg, tapos yung ulam of your choice, tapos yung tomato and pipino. Dalawang rice din lagi. Ako nga pala si Oliver Del Carmen, nagmamay-ari ng Papa Bear's Cuisine dito sa Barangay 137, Pasay City. Nag-start lang business ng Papa Bear way back 2019. No, nag-resign na ako sa corporate world, so nag-put up na ako ng kainan. Nag-start ako sa burger. Yung mga customer ko, they wanted rice meal daw. So nag-come up na ako dun sa menu ko na before kasi may nakakainan ako, inassemble ko lang siya. Tapos yun nga, nag-come up na ako dun sa ganung klaseng style ng menu ko na which is yung Chowpan combo meal, yung budbud, and then yung typical na favorite ng mga Pilipino na kinakain is yung silog. Yung Papa Bear noon, talagang syempre, first na operation lang namin noon, struggle. Number one kasi kalaban namin dito is sa looban kami. Malaking factor yung social media sa amin. So doon kami kumukolect ng mga orders. So ngayon, na-recognize na talaga dahil sa tulong talaga ng social media, dahil sa tulong nyo po. Dahil hindi lang po sa lugar ko nakilala si Papa Bear, kundi sa buong Pilipinas na eh. Dahil may mga iba na nag-chat sa amin, Bulacan, Iloilo, ang laki ng difference talaga. Bossing, ano po yung mga tinitinda nyo dito? Sir, tinitinda po namin dito is yung Chowpan na rice meal na Chowpan combo. rice meal. Dalawa siyang ulam, mix and match kung ano yung available nating toppings.
Pwede natin i-toppings doon, ilalagay sa chow pan na dalawang rice. Magkano naman po sa sir, yung isang order po nun yung dalawang ulam? Sa isang order po ng chow pan rice meal combo natin is 190 pesos. 190 pesos Yes, lang. correct. Nagpapasalamat po ako sa mga customers, mga bagong customers at mga repeat customers ko dito sa Papa Bear's Cuisine. So matatagpuan po ang Papa Bear's Cuisine sa 48 Sampaguita Street, Barangay 137, Zone 15, Pasay City. Paano makapag-order? Punta lang kayo sa page ng Papa Bear's Cuisine. And then may bagong kami ngayon, website siya. Doon, pwede na kayong mag-order sa website natin. Sa papabearscuisine.com. Para sa mga gustong pumunta po, siguro may consider ko lang po yung motor kasi wala po kami masyadong parking kung sasakyan po siya. Ang oras po natin, 9 ng umaga hanggang 12:30 ng madaling araw po. Open po kami, Monday to Sunday po. Ano naman po yung mga available na ulam sir? Mga ulam natin is liempo, lechong kawali, sisig, bulaklak, chicken, Hungarian, siomai, and tapa, tocino. Sa isang order po ng chow pan rice meal combo natin is 190 pesos. 190 pesos Yes, lang. correct. Sige sir, order po ako ng dalawang combo. Okay po. Yung isa po, lechon kawali tsaka tapa. Yung isa naman, yepo tsaka sisig. Noted dyan, sir. So makikita natin dito, dalawang cup ng rice yan. Dalawang cup ng rice agad dyan sir, Mati. Matic yan, sir. Since day 1, ito na po talaga Ito na yung po talaga. serving talaga namin. Every time na may mag-order, sir, freshly cooked. Kaya talagang may enjoy niyo yung kain. Ayan yung liempo nyo So sir, ito no? po yung liempo namin. So sinachop na natin siya para madali siyang kainin ng customer. So ganito po yung serving po namin sa isang Lagpas ka lalagay. Correct po. Lalagay lang po natin siya sa gilid. So freshly rin po to. Made. Kada order po, no? Correct, sir. So ayan, dito siya nakatop. Ganyan din siya karami, sir. Pag may nakikita kayo, sir, dito na nakasalangsam, so naka-fry lang siya, parang half fry. Tapos kapag may order, inaano po. Iniinit naman, Yes, no? correct. So, tulad nito. Ayan naman po yung lechon kawali. Ito kawali. So normally, sir, ang serving po namin ito sa combo, either 4 or 5. 5 pieces. So, ganyan. So, katulad nung ginawa rin natin kanina, ganun din yung style lang niya. So, ganyan siya dyan. So, sa 190, sir, sobrang sulit na sulit na po talaga yan. Ito naman po yung tapa nyo, no? Correct, sir. So, homemade din po yung tapa natin. Pinapakuluan po natin to ng 1 hour para mas malambot. Ano sir, beef? Yes, sir. Beef po to. So, yun talaga serving namin. Bali, yun yung 190, no? Correct, sir.